1, 2, 3, 4, masangbayan kayo si Isam dito YouTube channel ko. Siyak ni Juan kapagayam ko, may saak nga adaan, dara na nga istek, ken Ilocano, ngayong sakbay ti amin, namnama, acting, kayo pa nag-subscribe, like, ken, pinang-pindot, ti kampana, dito, dita, tas tawit-tawit, ten, iti komento yun. Hintayon! Ket kastay pinang post ko, idi malem, ken di giant FB, iti, dagi as actions yo, ken, first impression nyo kanya, ket adaptuyen. So, rugyanan tayo kini, tay Lovely Joy, kunana, parang inosente, probinsyano ang datingan mo dati. Kasi deta, ni Papa is, taga Flora Payaw Suna, taga Maluwit Norte Suna. And, ni Mama is, from Dumalneg, Ilocos Norte. So, yun. Idinaya na kami kit adakang Flora, and, tibiyag ni Joy kit, simple lang, kung bakit, awan ti makita mga mall, awan makita mga bus, awan makita mga dagijay ko mga kumbaga sel kasday. And di makita mo dyan no kakit nalawa nga taltalunan, pagtaltalunan kasday. Ket mayat dijay kasi naulimek. Ken ti angin kit presko. Kastamit ti tanum. And ti pagmayatan na pay, ket presko pay amin nga masida makan kasday. Very organic kapsat. And ti asang kumati routine mi or iti naldaw-aldaw nga iti ubraen mi agring kam bigat tapos agpakan kam ti taraken mi dingwen mi mapan kam agpastor tinwang agpaguyod ti irik agraep aggapas agsikka ken da kami met tubing no ada ti pinagkakadwa mi at pinagbubunggoy mi mapan kam agdidigos ti karayan mapan kami agkikinamatay mapan kami agala iti nateng kadapot prutas di jay banbantay. So nagijiti kababalin or nagijiti ararami din ni laeng isang kasang ignorante ko na ay ignorante inosente. So ngayon na dadagiji balikbayan adano ka dadagiji balikbayan nga gagap from bakit dadagiji gagapunta sa city syudad ket no may da syempre bakit wow nagpupudaw tas well no dati bagbaga na kasang kuma ni bagada nga kami nagalati kastoy kalog or no buko ka siya and then mapangam mo kagala tay kung bakit nakagagaget ka siya nagagat ko sa dato ngam na kung compare saan ko ba tay feeling mo kayat mo ti mapadmet ag shopping magjay tara ba ti nadagiti gamgamit lang ako bakit curious ka no nadagiti ngam para kanyak mas enjoy lang at probinsya DJ lang. Shout out kay Lovely Joy. So, the next tacket ni Tay Assumptions ni Laren de la Cruz. Una na, madaldal, makulit. Kumbaga, when aminek nga, may isa nga, nalay nga sa maokit, ada nasayat nga may papain ako. Kung bakit, nadaduma, kasi kung ano, idi, baga no, sa ka, ada ti pamati daking nga, kumbaga, nalay nga ti agsao, no kumada ti sanda ba. Sige, so, eto, ti sumarunong aro din, ket, tay, assumption ni Mark Appleday. Kuna na kanya ket, maarte. Practice ko lang ti, proper hygiene, kumbaga, proper hygiene, kumbaga, igatangin mas jay. Dapat pilyamet. Ala nalungsot sa amin tindeti manang tila ko kasi or ay madimet deto na laes deto. Lakam nga ikanin kasi dai. So kadyo lang panagkaas. Next tayo is ni Ashley Nicole ti impression na ket mabait na mataray. Actually, hindi ako mataray. Kumbaga, tahimik lang ako. Kumbaga, ayaw ko nang maingay. Minsan. Ako talaga nang basta nasingpit na kung maturog na. And, so ayan, the next tayo, ket ni Charisma Yumira. First impression na kanya, ket, talented na kano. Managbabain, kinasingpit. So, talented. Buyan na lang, mission ko, baling nga architect. IDLM kin high school na kababi. Agpapabayad na, no, that agpapabayad na ako adadagdag pa-drawing ka siya. Bayad ko 5 pesos kung makukuha. No, dagpa-drawing dyan, timan pay for it ka siya. Tapos, no recess. Actually, na-enhance ko ti pinag-drawing ko idi high school na. Kasi, idi ngamin, awan ko karatak-tak ka dyan. Hana kagil recess. And then, why not nga, during recess, mag-recess classmate ko is, tay ag-drawing na. And then, enhance ko aging ganang halimay na drawing. And then, nung magsasalin na ti contest datin, ka-prize,
prices ko is ti so sa ti for educational purposes diyan. And babain actually hanap ko nagbabain nak idi ubing nak nagbabain nak pala. Kung bakit feeling ko alone nak idi, feeling ko awan ti mahit kanya. Feeling ko may paspasuli nak lang kasi kung bakit nagbabain nak ta. Basta handak makikita nga iti kasi handak mapa-appreciate ko siya. So ayun, pero talaga nasingpit na talaga. So, ang susunod, di sumaro na yakit ni Daphne Cascayan. Tay, cool na kano, funny, talented. Siyempre, wala lang, kalma lang, kasyay. Huwag masyadong seryoso yun. Kasi nung sa laam, aming yung problema. Kasyay. Ken, fun, siyempre, di natin handa may kapili kasi may isang Ilocano kita rag sa, dapat rag sa akin, tayo bagi tayo. Ken, ay mo yumeten. Bagang nga talented. Ti talented guys is inawat tayo nga as lang yung sagot niya ako Diyos kanya tayo deta. So dapat i-treasure tayo. Kung bakit i-acknowledge tayo, DJ nga sagot niya ako Diyos. Ket ikulit met akas jay tayo. Ken pagyamanan tayo kasi haan nga amin tayo ket adaan ka jay. Kung bakit no anati ada nga talento nga into ako Diyos. Ket iusar mo ara natin. Tapnon ti kasta maparagsak mo ti sa bali nga tao maparagsak mo pa ti pamilya nga sabi ti bali. Actually lang. Use your talent. So ayan, ti sumarunong ng TED first impression na kanya ket ni Chelsea Gian Lady. Una na loving and shy type kuya. Look at the best. Tsaka mo look at the best. Kasi may isang kuya, syempre, di ading na etin na. Dapat lang etin kasi ading mo kasi. And care. Tsaka mo look at care. I don't care. Sorry. Alagaan, kapsat mo. Ken, isuro ka na. Masaya na pamilya na kasi. Kasi nga, nanak-nakit. Yung baga na shy type naman. Actually, at nagbaba shy type. Kung bakit, ay managbabain shy type kasi. Ngayon, nagbabain? Hindi, depende. Tatahan ako na kung nagbabainin. Oo, nagbabain ko na. Anak managbabain. Kasi, no, once nga managbabain ka ngamin, mas adado dagi bully nga mang basta ko alain da i-take advantage ako makakit no nakita dati weakness mo ti pagkapsuta mas karkaro da ka nga irurome kasi dyan ken no ngamin managbabain ka kasla kanya hanak met managbabain tatan so hanak met managbabain tatan so hanak met managbabain tatan so tatlo ma-impluwensya ang tipadong mga tao kinasayaan ka siya hangat awan babain mo nga ti grand ka ti tinadakes ka dyan awan bain mo tatlo ti kasta may impluwensya kami kinasaya ti padang nga tao ken agbalin ka nga kas modelo wenno mangida ulo kada gijay padang nga tao kas jay kasi ti awan babain ka go lang nang go ken ngawan ngamin no ka ba ang balakit no ka mababain mas na-regress ka kasi ato ti gijay makakadong nga tao mga first impression ket nagapo kini ken kuna na kanya hardworking, determined, family oriented, adventurous so para kanya naman hardworking ko lang laban lang. Lumablaban na kahit kukit, dati pagbalinan masakbayan. Bakit? Inspired lang kanil tao nga. Na kayo nga support na kanya. Kasi inspired. And, nung amin hard work ka tao, bakit naumula ka nga na sayat. Nung bigat, tapitin. Masya. Kaya ganted. Actually, open active family. Kasi, tsakayat nga, tayo mabiglada kasi siya. Hindi So, dapat, kasi kayo, human nyo, hindi pamilya yung open yung family yun, dahil makasama tapnon di kasta amuda kaya matulungan ka naglalo no ket may isa nga kapipigsaan nga pundasyon tapnon di kasta malabanan nyo kasi tuma da kayo sangsang kamay sa kayo nga manglaban iti dumteng nga panubok ibigag ken sangsang lastly adventurous syempre kamit nga i-refresh ti panunod kaya't mamit nga i-treat tayo bagbagin kasi dyan tapos di mapan kamit pumasyar basit kasi dyan tapnon mumot tayo sobra yung dumamit ket trabaho hindi ka ikatiwa dapat kita kasya mo at bagay pintas di mo DJ lang last na may baga ni Miss Christine Nia Rosero na nakanyakit talented na kano binadot kaya na yung baga nga talented na yung maginaman na kinapo kasi adat-idad na nga talintok tapos tikas na digit mo usar ko tapos may pakita kami nga adat di important siya pinted na Diyos ka nga sagot kaya tapos magtirmet sa dito sa
napakakatawa. Talented. They, awan lang. So dapat, with the talent you, and the hard work you, pag-ipunin nyo, at nakadalhin, ikaw, okay, balingay nga naman, DJ lang. Ay, iti first impression kin assumption so kanya sapay la ko mata na aaw-awatan ni met ang timbog baga. Ken sapay la ko mata na kaited met iti isang kabasit nga adal tapnon ti kasakit may pakat yumet lang may pakat yumet iti panagdegyo. So sa ludo aken ka, Diyos tagnina ti apo kasya na ka na impapustuhan niya panagyaman ko kada kayo. Dito'y numuti biyang Uno del Grande. Please subscribe my YouTube channel.